Ayun guys, tanggalin nyo itong tubo na to. Tapos lagyan nyo ng hangin. Plasingin nyo. Ayan, barado lang yan ng ano, mga lumot-lumot. Yan lang, yan lang ang gagawin nyo. Para yung lumot, matanggal yung mga ano, dumidikit. Pasiritan nyo ng hangin. Para no, tanggalin nyo dyan. Yan, yan kasi nagsisimula ang barado eh. Kanya lang katalasan na tumutulo yung mga aircon na split type. Drain pipe lang niya barado. Yan, natanggalin nyo yung cover. Check nyo. Yan. Para okay. Yan no. Yan ang problema niya sa tubig. Hindi ano, tumutulo yung split type. Tanggalin nyo ng ano, pinaka drain pipe niya. Speaking na naman nyo. Yan guys, tulo ang tubig ito. Issue. Water coming outside. English baka ang gusto nyo. Bago talaga pag-aram ko no. Tanggalin natin ito. Bubuksan natin yung unit. Yan. Green. Ito meron sa mga green. Kasaway din yung green. Tatanggal ko na ano. Ang malapit siya. May pabutin sa flat scrub eh. Ayun na lang yung pisto na kasi yung wireless yun. Yung problema sa gray, mahirap tanggalin ng cover. No. Ha? Yung gray, no. Mahirap tanggalin ng cover. Hindi, dikit kasi sa pader eh. Tsaka may mga tusok-tusok oh. Yung plastic na malipit eh. Hindi yung kumbayan ba? Tatanggal. Ayan guys, ibalik ko lang. Lagyan na ng tape na ayos. Tumulo. Ayan. English din pala yung dito niya.
Tip ko ng mahigpit. Ayan. Mga kasi ito mga ano dyan, pang testing sa tubig. Sir, do you have like this? Same like this, our picture. I'm going to put water and try it. Same this one? Yeah, This one not good? no, very big. Huh? Because we need to put water. You need, yeah, you need to check this. Yeah. You go and then Yan, lagyan natin ng tubig para matest natin yung ano. okay na. Daga na siya? Kusog mo, ano yung bilhin, no? O sige, sige, butangin pa kayo para. Kaya yung tagguan, dagan na dagan kayo putik ba? Kusog na yung daga, no? Kusog na, wala yung mabili, no? Sige, ito nga ito kasabi. Yan, kailangan natin ano, lagyan ng tubig pang palinis. Para sigurado totally talaga malinisan yung mga lumot-lumot. Tora lagi. Ano? Ha? Ano? Kenapa sadya akong dili pa siya? Ha? Apa siya? Dili. Dili mo dagan, no? Baradong split type. Tumutulo ang tubig palabas. Problema batang tigong sa nagpagi. Lamber ayo din ang masri. Tilang pahitang masri ko din. Nga mandi ko na maayo no. Bakit tagain talaga sila no? Sige, sabot tayo siya. Tumdamay. Tagain talaga, tagain. Sa trabaho po, kaya sa trabaho. Mananaga talaga no. Sir,